At good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indok ang Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Alright, maray na aga po sa gabos ng mga paradangog, parahiling, parantabay sa programang ini tuyong aldaw ni Miyerkules, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa tuya Cambio Extension Management Division. Ako po ini si Seth De Matera, pag-iriba ko sa kanyang partner. Eh naman po si Edgar Barameda, giraray partner, nagpapaabot nin paungumusta sa gabos na inabot kan sa tuyang broadcast, maging on-air or online. Siyempre pa partner, sa tuyang mga pag-iriba dyan sa Laucan Bicol University, gusto niya itong paabutan manin paungumusta sa panginat kan sa tuyang presidente, si Dr. Babyboy Benjamin D. Nebres III. And siyempre pa, sa tuyang mga vice presidents, deans and director, mga estudyante, mga faculty members, non-teaching personnel. Good morning po sa Indogabos partner. Okay, good morning partner. Ansa tuyang bisita mo niyan? Paki-introduce partner. Okay partner, tama partner, kasubang gibaga nagkabirigla kita ta. Grabe intensity 6.9. Primero na rectify kang kang Pibo sa 6.7, then ginaibong 6.9 ano. City of Bogo. Bogo sa Cebu. May 959 partner. Iyo, naling ko sa mga primerong burst kang may mga gaba na mga historical sites naman simbahan, and then all of a sudden may mga mall 61 na partner ang reported dead. Opo, 61. Ibig sabihin partner, talagang medyo matrutin din na talaga, no? 6.9? 6.9, makusog po yan. Si Madam Mani, medyo nalula-lula. Parehas ko man. Ayun, tawang partner, sa ito yung temang yun na pagkaaga, preparedness is power. Paghahanda sa panahon ng kalamidad. Sa ito yung bisita yung pagkaaga, partner siyang faculty member siya kang Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development. At the same time, connected man sa graduate school sa DevMan, Development Management. Si Dr. Ana Marie R. Abante. Ma'am, good morning po. Maray na aga. Good morning po, Prof. De Matera and Professor Barameda. Ako na rin po ini oportunidad na kumustahon and pasalamatan ang Bicol University sa pamamayo ni Dr. Benjamin Nebres and our director Dr. Noemi Ibu and senior and the faculty and non-teaching staff ng kasi sadit lang kaya kaming sadit pa ma'am, sadit pa. May dako lang putor kang kang Jesse Robredo na-timingan. Okay, diretso ko na partner na tama-tama partner si ma'am aktibo ni sa mga engagement na subaybayan ko mga engagement kanila lalong-lalo diyan sa provincial government, so sa heritage site. And then tamang-tama ang tema ka kasi bago sa introduction niya to na preparedness o paghanda sa panahon ng kalamidad. Pag sinabi madam na paghanda, anong gustong sabihin po? Ano ang dynamic sa paghanda sa kalamidad, paghanda sa mga data na hiling ng mga unforeseen o foreseen events? Ano pong sabihin kang paghanda, tamam? Ang preparedness sa Tagalog, paghahanda, preparation, para magpreparar na pag nagkaigwan ng kalamidad, madali ka makabangon. Ibig sabihin, pag dahil ka nakabangon, dahil ka naka-recover, dahil mo na-reach yung recover, o kaya dahil ka naka-responde, ibig sabihin, bako ka prepared. Yes. So, dakula ang framing ko po kaya kan talk ko niyan is it is more on the modeling or measurement kaining mga pigapo da kalamidad. Pigagamit siya pigmamapa nanganing maibiling visually ining mga pigapo ta mga hazard, vulnerability, exposure. In fact, meron po ako mga publications manungod po sa preparedness, but it is more on the
modeling, Modeling, na nasa okay. computer. Mm-mm. So that nahihiling ta po, na modelo ta, nahihiling ta, nakakompute na, hindi pa lang niya medyo risky kita, nasa risky area po palang kita, or ang realidad nga digdi palang is, araw po kan forest, ang risk dyan is mababa kasi walang exposure. Ibig sabihin, orang mga tao. Warang masyadong tao. Kaya ikaw bagang mga protected, araw kang sa mayon, ang natatada na lang na extended nipas, yung nasa taas, yung Yes. forested area. So wala maning tao dyan. So that's why, kung imamapa mo siya, bako siya red. Kasi warang aspetong exposure. Exposure. Kumbaga ang risk ma'am day masyado diyan ang danger. Yung ano po kasi, yung study ko po kasi yung published, ang balance po ng risk, pag sinabi ta ang risk equal to 1, yan po dyan ang balanse. Okay. So ngunyan, pag ang risk nagdagdag na 1 plus na siya, sige ang dagdag hanggang sa 125, kasi yun ang sa modeling ko, that is yung disaster. Okay. So nag-start po yung sabihin tang very high risk reality is from 8 to 125. 125. So yung with 1 point something to 8, yan po yung sabihin na low to moderate risk. Pero pag ang risk, na-compute po siya na less than 1, hindi na po ang pwede tang apo doon na resilient. Resilient. Okay. So doon po sa modeling na pigigibo ko, pigpapahiling po doon na ang nasusukat po ang preparedness as one of the elements ng risk. So ang risk po kasi madalas na may conceptualize. Iba-iba po ang meaning sa ibang tao or sa iba-ibang libro. Duman po sa study ko, ang risk po, ikaw pong anom na elemento. Okay. Ang elemento po, first is yung hazard. Hazard. Yung combination of all hazard. And then ang partner niya is the preparedness. Preparedness. And then yung vulnerability, pina-partner ko po siya duman sa coping capacity. Coping capacity. Okay. Ay, capability pala. Capability. And then, yes. And then duman naman sa exposure is coping capacity. That's why kaipuhan po din aradalan ano po ang coping capacity kang senior citizen, yung children, iba-iba po ang level kaya. Yes. So naikakagan po yan, kita po ba kaya sa academe, kasi sa edukasyon, kaipuhan to po, bako ito so nahihiling ta practice, restoryahan, Opo. di ba? So pigpapahiling po digdi sa mga studies ko na nami-measure po ang resiliency, nami-measure po ang risk. Kung i-connecta po siya sa pig-apunta ba itong United Nations SDGs, yung Sustainable SDGs. Development. Step Kasi ako nga 17 po, ano. nalilibong man, kasi sabi yun, SDG nga, Sustainable Development. Pero, para sa kuya po kaya, dapat inuton ta, hanapon, ano po yung kondisyon ta? Ano pong level kang preparedness ta? Okay. Ano ang level of risk ta? Resilient pa kita? Or medyo 1 plus? So that, kasi pag kalimbaw at risk kita, gusto mong sabihin mo, at risk ka, tapos sustainaran mo na sana. So, okay, pobre kita ngunyan, underdeveloped pa ang Pilipinas. Yung ba ang isusustain ta? So, yung actually yung research Yung wala medyo po ang doon mo ma'am sa SDG managad ang nanginuton duman no poverty, zero Yes, hunger. yes. Pero kung isipon mo so pitakang growth managad. Oo. So sources magano yes, sa environment high ng ano. balance, high ng balance. Oo, yun ako kako. Oo. Bila baga madam, halimbawa po sa Baguio, ang yaong pirmi, ang pinaka-vulnerable po, iyo ang mga pobre. Yes. Yan ang vulnerable talaga. Apektadong primero. Sa ano po, sa ginigiba ko pong study, ang vulnerability, split po yan duman sa passive and active. Okay. So, halimbawa po, ang harong, ang kahoy, pag ligo ang bagyo o baha, dahil man makadulag. So, passive siya. Yan siya dyan. Vulnerable siya sa ano. Pag abot sa tao, ang tao at saka mga hayop, pag yaon ang kalamidad, Active siya. nakakadulag. So, siya po yung active. Active. Ganon din naman po sa exposure. Meron po akong de-define na active and passive exposure. Ini pong
exposed mga properties. Halimbawa, so lote mo yan, duman niya sa gilid kang salo. Di ba, vulnerable maray siya sa, sa flooding, or erosion. Erosion. Hindi pa siya makakadula. Pero so tawong tagsadiri kang property. So lote ngayon. Pwedeng nasa ibang bansa. Ganyan. So, iba-iba po ang numerical value and descriptions kan mga ini. Tama po yung sabi mo, pag sinabing makahirakon, ano ang degree managad ka makahirap? Opo, yung Pero mo yan level. po pala sa pag-aadal tama, igura siyang garo certain numerical or quantitative value. Ano po? Yes, oo. And then hahaluan ko pa rin po siya kang location information. Pag ibig sabihin, dakol na po kayang technology na halimbawa yung remote sensing technology. So satellite nagkukuaning information so vegetation and land cover control. Pero it's just very di ba kaya nga remote sensing kasi parang para siyang camera na sa sobrang kaharayuan yung base tsaka yung apex parang line na lang siya. Ito na-detect siya, ma'am? Nadi-detect siya na ano. And dati kasi kang mga pakita ang remote sensing technology yaon na siya dyan, pero ang mga resolution niya mga 20 by 20 hanggang naging 10 by 10 so wala pa masyadong information, but so dati tang nahihiling ka ito sa mga James Bond pelikula na nahihiling na nga so nasisilag na ngayon na siya sa yaon na siya actually it is commercially used and used sa mga sa public. Pero just imagine kung may mga technology actually na for military use na nagpupumpa actually siya dyan na pinagamit mo na sa military pag medyo may high tech na dyan ipapasa na yan sa so pigagamit ever since po 1960s pa pigagamit na po talaga ang mga technology na yun sa development and including po sa pag detect or pagpresenta kang risk or Kamisar ni partner ni Ma'am ta environmental planner pa rin. Ma'am, gusto ko po ano ang maligdi. Kasi di ba, sabi ta, ang advantage na niya na panahon ta, ang risk na i-convert na sa iwan ng numerical value. So ano mga advantage kaining araw na kainang stage ta? Or advantages? Yung pag-abot duman sa kuhan sa preparation, aram mo na ang pipipreparan mo. So halimbawa ang nasa risk ka na ang level mo very high. So magpaplano ka na o pwedeng desisyonan mo na maghali na lang diyan. Yes. Diba? So government niya ining yang mga area na inita nagagastusan na niya so gobyerno sa ma-relocate, ma-evacuate, balik-balik. So ang pondo kang gobyerno na naduduman na lang. May costing na sa at the same time. So pagpagamit na sa cost-based analysis na rin kaya kung pirang nga gastos mo na gano'n. May kukonek po talaga siya dyan. And actually pag-iisip ko nga na kasi i-analyze ko rin itong pag-abot sa taxation. Kasi lingon mo, maraming dakol ang mga public land. Kaya including po ining mga legal easements or riverbank easements na pigoro ko pa kang tao pigtanom ki mga tanom agrikultura and then declare sa assessor na agrikultura pero wala yan yung titulo kasi gilid nga yan kisado. Yes, bawal. Bawal yan. Supposed to be bawal pero hilingon mo ang realidad. Diba? So mga building kang iba pa kang gobyerno, private and dikito na lang kasi yung interpretation of the law pagdating sa na pag urban nga 3 meters na sana ano ang basihan na natatagigibuhon mo na 3 meters yung dating waterways ito sa natural waterways nga ang allowed nga na itada na sana so dakulon actually akong na hiling sa practice na mga subdivisions na urban na nga. So dating natural na agihang kitubig. Yung mga creeks nga, ginibo na sa ng 3 meters. So, pinakipot ka rin naging imbudo. Yes. So, tapos mangala sila na
napigbabaha sinda. Di ba yung madam ano, partner, ano ang basis mo na na 3 meters nga sa ibong, 3 meters sa ibong naman? Ano man ang yung nagiging, hindi ba yung basehan magiging sa pag-capture kan sa lugar because of that 3 meters mo that? Dahil po doon sa Water Code of the Philippines. Ah, Meron pong lay na okay. nagsasabi. So, siya, Na-insist na-institutionalize pa. po yan na problema na yan. Ah. Just- Pero iba man ang sitwasyon katong 90s kaysa sitwasyon mo yan po ano? Yes. So dapat i-amend ang law. Amend. May mga gaps po talaga, mga legal gaps. In fact, meron pa po kaming ongoing study ni na attorney Bartolata Si attorney. kay Ribanang ko po faculty ining navigating yung legal easements. So pigadalan mi po itong Civil Code, Water Code of the Philippines, lahat pong laws about sa And may mga cases po na so iriwal po baga sa Yes. sa gilid Daga. ng Ma'am, Mini, di ba haloy ng issue ini sa Pilipinas na dahil kita ning national law about land use? Actually, igo na pong draft, nakaduwang beses na salang na yung National Land Use Act. Okay. Pero Pero bill pa siya sagad ngunyan, ma'am. yes. Dahil pa siya nag-iiro niya sa ano? No? Actually, igwa ko ta na for signature na lang ka ito, kaya lang inabutan ki election. So nagbalik na naman siya sa lower house. Oo, dahil na ma-outro na naman ano man ang mga bills Yun, na sa sarong naglap- Congress pag dahil na-aprobaran back to zero. O, actually bako back to zero talaga pero ang procedure i-refile mo ganyan Oo. para Yes. maging active. Hindi ma'am, kasi ma'am arog kayo ni partner. Gusto ta kayang siyempre ang kang mga kababayan ta. Ano ang impact ini sa inda Yun, na oo, ini yun, dahil oo. kita ning National Land Use Act na iyong mag-govern ka mga etc. Ako ba nahadit akong maray. Although dahil man kita bako man kitang anti-development. Pero minsan nakakahiling ako diyan bawa mga umahan ma'am. Biglang ko convert sa mga subdivisions. Yes. Paano ang proseso kayan? Kumbaga arap na lang yan kayan na Under the law, allowed man po na yung 10% for a period of planning period, mga pong sabihin 10 years. Allowed lang po yung conversion na 10%. Pero yung interpretation po niyan sa ground is iba na naman. different. Yun na natin po, Yun ma'am. nagkakaiba ni. Oo. Tugtog pa lang partner sa pagkasabi mo sa absence ka itong national land use. Ano nagiging basis kayo naman ng CLUP or Comprehensive Land Use Program? The Local Government Code of 1991 mandates all LGUs to formulate comprehensive land use plan and zoning ordinance. So lugar lang nila nasa sakupan. Yes. Gararog kayo anong mga use. Anong CLUP pag sinabi kung anong gamit kayo ni classification gararog kan mo Yes, mga so law. Pero may zoning, ma'am. Zoning o O iba man. Before po mag-zoning, Land use, adalan po oo. itong paggamit kang daga. Okay. And then pag na-approve na po itong gamit na daga sa idingiya, digdingiya, ikakagnya, so commercial area, industrial area, so expansion niya kang residential hanggang digdi. And then yung zoning, kasi hindi po pwede na ang land use plan in-approve na walang zoning ordinance. Kasi yung police power, yan po sa zoning ordinance. Iyo. So yung technical aspect po kang development, yan po sa comprehensive land use plan. Ayun. So ano mang nangyayari halimbawa kung daining matanos na zoning sa sarong lugar? Unusually ma'am ang mga backlashes kayan. Backlashes dakol po. So for example, yung interpretation po different. Mm. Iba po yung point of view ng mga developers, Oh. mga legalista. Mhm. So nagagawa pala po nila ng paraan pag maluwag po yung kasi po pag sinabing zoning ordinance, sarong yang lugar may mga kanya-kanyang lote. Okay. So pagsasabi po duman na ining lote mo yaon sa industrial area. Pag sinabi nyo sa industrial area, ikaw po yan listahan. Ano yung allowable na gamit kang industrial area. Okay. So, nakulong po mga land uses like residential, commercial, migaw man po piga po ng mga commercial use, migaw po ng parks and open spaces na masyado po naabuso. So, dahil po yan masyado pagpa-practice sa Pilipinas, tapos mareklamo mainit. Totoo. Naging concrete jungle na po yung, di ba? So, yung dati mga park, naging covered court. Yan. So, Iyo po, mga totoo. ganyan. Yung ano sa mga partner sa lugar, may dating allocated na espasyo siya parang yan sa basketball, recreation. May harong na.
Ano mo, May tanong-tanong. kaya nakita mo parang harayo. Ini ba ko dahil man kitang against diyan sa daraga, no? Ang daraga baga, ma'am, yung Ninoy Aquino Park. Wala naman sa park. Yes. Oh. Hindi mo ng covered court. Kasi Tapos very ano baga yan, ma'am, may historical Marami value yan. yan. Yes. Meron yan, Historical, ma'am. no? Historical lang Actually ano po, in terms of historical, may study rin po kami dyan. We found out na Daraga, Kagsawa, and Bujao Opo. coexisted as towns. Yung kaito. Gumawa yun at panahon na, no? So actually, they pa-publish sa ano. Ayun, sa- Ma'am, nasabay mo. ma'am, nandang po yan, ma'am, kay si Sir Hirona. Apo. Ah. Nag-mention, nagpaliwanag siya kan Si sa Sir Danny. Si Danny. Danny Hirona, istorya. Mga communities na yung inot ng Garo advancement siya that time, ma'am. Opo, actually, yung iba pong mapa na pigamit ni sa study, hali po kay Doc Heron. Okay, okay. Kasi siya man lang po ang saro sa benching kung porque ni researchers researchers kang story ni Magellan sa buong mundo. Iyo, totoo yan. Kaya balik-balik si Oo, Sir Dan si, naman sa Spain. Ma'am, kasi ma'am, importante po ining pag-uururunan ta, no? Kung garo bagadai, pero grabe, Oho. narunduman ko po ma'am, kang nag-remain kang 2006. Ito baga ma'am, mga kaharungan dyan sa, itong talagang pigaagyan dati kang tubig, hali duman sa Kagsawa, Yan sa sa Padang area, Imbusay. sa northern barangay, so... Ano ma'am, grabing nadiskwidong tao, dahil sa mga harong duman sa gilid, inaranod po, gabos. It is because actually mauulit pa yun. Kasi ang Sabi nangyayari nga. po kay Bagangon yan, kaya itong mga aki-pakita, ang bagyo, pasaro-saro sana. Yes, Oo. opo. Kung niya magagari na pulsiras. Surunodan. Ang ngunyan, ang linog, tulo-tulo. Iyo, ano. Luzon, Visayas, and Mindanao. Grabe yan. Takot-takot. So, tapos, iba. So, actually, duman po sa modeling na sasabi kong study ko. Ikaw po duman na, parang pre-project. Yung pasain, so, more red. Okay. So, naiano ko rin po, ikaw po ako duman na ginamit na mathematical model. So, it is more on mga principle and laws kang sa geometry. Then yung yung mga theories ni Fibonacci tsaka sarong si Cohen yung sarong mathematician, duwang mathematician po yung. So nagluluwas po na ang sa study ko na ang resiliency habang naghaloy, nag-iiba man po ang level. So mas nagiging intense. Kumbaga ang level niya nagtataas man po Opo, kang opo, resiliency and danger yung na-reach na pigaapod ta. Ako nga ni ma'am, alam mo, ano ko lang gaya din wild thinking. Sabi ko, every time na nagbabagyo, ang pinakang problema talaga, ang sturdy or safe na evacuation site, center. Sabi ko, nataro ta sa sarong probinsya, halimbawa, data na yung magtugdok ng super dome na evacuation na duman-maduruman ng tao. Actually, yung idea yan, nag-crop up yan sa kuya, kang after riming partner, grabe ba nangyari din, di ma'am, kang riming. Diyos ko, ang sentro kan Ligaspe, so mga tao, ang tubig, lampas tabo, tapos nagkakarabit sa tao, duman sa wire, Yes, kang aleko, na kumbaga itong kapitan nila. So, beyond human preparation, sabi ko nga tamas kay mga evacuation centers, ma'am, na-was out. So iba nga nagralaog sa chapel, linak sa chapel ning tanganing sukusog kang wind dahil sindama ang problema, Nadamay ito. ang problema parang linantupan sa chapel, Sa kang chapel. baha, gabos na laog po, dumangganan. Ano po kasi, it is also culture. Kultura, Kasi okay. nagpoon po bagayan ang civilization. Nagtutugdog, okay, nagiging city, sa puro yan sa gilid, mga salog. Yes, tama. Yo, totoo Yes, yan. tubig. Because yung water is basic need. Tsaka yung economic activity siguro. Economic activity, Yan man dyan. Trading. Trading, Trading. commerce. etc. So, ngunyan, habang nagdadakol ang tao, iyaw pa rin talaga hanggang nagkaiwak yung mga mapa, sa mga pagrugaring. Nadidevelop yan, and halimbawa yung sa Daraga kan 2006, araw din yan kang istorya ko na so supposed to be nga mga pang 1 month na uran, binuhos lang. So, volume Binuhos lang sa sarong mag-aga. So, ngunyan baga, paulit-ulit nangyayari ba kayo? Ngayon po. Yes. And it is the decision of
ng mga tao na magpatuloy or mag-i-restart kita digdi sa a risky environment. Like natatayaw kita di sa palibot kang ngayon. Iyo. So araw din yan kaan. So ibig sabihin it is the choice kang ano. And may actually just May 2025 ngayong May. May co-author ko yung ko, meron kami pinablis sa Encyclopedia Cell. Wow. We were asked to write a 1,000 word about topophilia. So what is topophilia? It is a combination of two words. The topo meaning the environment, andyan yung lahat ng aspect yung diara. And then the philia. Philia is the love of place. Combining yung nilalove mo yung environment. Yun na po yung istorya. Actually, yan din po yung parang istorya kaining mayon kang nagtatabang din po ako sa pagsurat kang sa nomination kang World Heritage Site kang mayon. Grabe po. Nasubaybayan ko partner si Madam efforts kan. Yung ano ba kita mo niyan ma'am sa UNESCO, nag-ano ang albay na Opo, may sa may Lupon ko bukid sa na. nagtatapos. Okay. Kaya very active si Madam. So igwa man pala talaga ma'am sarumam kang magnet ning risk iyon na yung sabi mo na maski aram tang risky magayon. Magayon ang view. Yeah, kay Diba? sa kalulong yan, hindi nang yan. Ayun, Hindi man so, niya ako. cultural, historical, tapos Actually ma'am, pag istorya ko sa mga estudyante ko, kung nataigwa ning pinaglamanan monument, na iyan na akong lugar na yun kaito, Marshes yan, swamp Mars area. Sabi ko igwa dyan yung tulay-tulay, matulay Yes, ka dyan, dahil ka makakadyan na pero dahil man nagtuturo kaya nga totoo. pigapod na Legazpi Port District Yeah. yan. Kaya baga, Historical igwa naman dyan yung yun. sarungan lang na building ma'am, dahil ko talangaranan. Napagyaon ka naman sa 4th floor niya, pag may mga darakulaon na truck na nag-agi sa baba, nagyuyug-yug. Yun, nagubuyog-buyog talaga. Baka dahil maluya ang building, kundi Kasi yung foundation niya. Bako siyang matagas baga na So hindi mo, minaparte ang mga pag-istorya meron kan. Pag arog ka, naghali, na love niya na, o diyan ba nagpupuan mang sa mga risk na pag-apunta? So danger? Because of It is more on the exposure. Kumbaga, Exposure. yan na lugar na yan, vulnerable sa lahat. Vulnerable sa mud flow, etc. But still, maski pag-relocate na, Yun, man gano'n. babalik, panggiraray. Kaya partner ba gano'n? Ini mga nasa PDC, Pimbrant na danger zone, maski narali na, pero mabaralik pa. Actually, very fertile kaya yan, partner. Yung economic Kaya aspect, ang mga tinanom diyan kung makasakat ka diyan, talagang mga mapresko kaya ining Ayun, parte ni ma'am. nakadyan. Ang mga Nakadyan. kamatis Nakadyan. diyan, ang mga cabbage, pichay. Mapresko talaga. Matubangon kumbaga. Kaya nga di ba may mga articles kayo kita nabasa na Mayan Volcano is the beauty and the beast. Yan, oo. Literally kasi Saka yung location niya na elevated. Elevated. Kaya na ano siya. Actually, yung mga nasa 6 kilometer, nasa elevation 200 pa lang siya. 200. O sa baba pa, Just mababa pa imagine siya. yes. Pero just the same, so sa'yo ni partner, talagang mamatubang ang ano dyan, ang mga vegetables. Wala baga, ma'am, hindi baga ang Bicol region mismo is nasa printera kita kang Bagyo. Kasi kita peninsula kita, naka-fruit road kita sa So, pero still, yaong kita. Yan ang gusto tayo. Yung parang gano'n, yung Bicol region. Eh. Digdi mo sa Tuya, maliban digi sa typhoons, usually, sa mga partner din nagaragi sa Tuya, detret kang mayon, yung lahar, ano pang na-identify mo sa pag-aadal mo ng mga dangers o kaipuantang paghanda ng stupa? Sa danger zone? Opo. Actually yung linog araw kasur linog Oo, yun po. and then yung volume of water na yung rainwater na araw ba kayo kan 2006 diba? Para na soak na maray so daga magabato na so yung holding capacity ng mga vegetation sabay-sabay bagami na kasabay so coconut na nakatindog pa na nag-landslide kaya landslide po siya. Kaya ito sa nangyari ka. Actually, so nangyari kan 2006, ma'am, talagang halos day na naghahali si Riming sa ma'am. Nasa 5 kilometers per hour na lang ang dalagan. I mean, practically 5 p.m. to 24 hours siya on. Lilimpihan ba? Grabe. Dininigan ko Actually, ma'am,
narumduman tabaga na kahit baga ang pagtubod na ining Kagsawa ruins, Kagsawa Church, kanagtuga ang mayon volcano natakluban ning lava. Pero dahil garo man. imposible tarayunon. Ngunyan kang dahil kang riming ako sa kuya bilang nagsusurat ako ma'am sa ano. Pero yun ang missing link, inianggap na, siguro nagparatuga ang mayon volcano ning pirang panahon, makakusog 1616, 1897, etc. O itong 18, nagparatuga siya bago kang 1814. Tapos, so mga grabing Na-stuck volcanic na. debris na dyan sa taludtod kang mayon, yun naman, nagbagyong alariming, inanod po siya. Actually, Oh, yung ano niya, pwedeng paliwanag. Nakaarabot man, so ko daunan gapo dyan sa Kagsawa Church. Pwede ka mo ang teorya o mga pwedeng istorya nangyari. po ni geologist Binino si Dr. Chris Newhall. Si Chris Newhall. Newhall. Para sa iya, yung nagadan sa mga tao siguro yung blast. Oblast, okay. But yung... Dahil ma'am, mapigano ko ma'am kung paano natakluban ng Kagsawa Church na ang mga Draculao na volcanic debris, Boulders, mga boulders, mga ano na, paano yan nakaabot dyan na haling mayon So volcano? blast nga po, kasabay na siya. Okay. Okay. Pero yung 1814 and 1896 lang naman, so duwang makusog na eruption. Eruption. But based on sa mga nakuaming data hali kay Doc Herona, 1772 pa lang na-observe na kan mga taga-Kagsawa na takot sinda na ang kada uranasan nang baha may mga yaw mga sumula po. So nagplano na po sinda and na approve na po sa plano bago pa 90 years before nangyari so 1814 na mag-relocate na i-resettle po yung Kagsawa digdi sa napili na site sa sa Daraga. Kaya pigaapod po ang Daraga na Kagsawa Nuevo. New Kagsawa. New Kagsawa. So ang problema talaga ito kung nagplano yung yung mga pagbaha. Nahiling na ninda ka ito, na-observe na daw narog kaya. Oo, kasi experience na rin sa sa mga istorya sa mga manuscript ni mga padi. Oo. So, Ibig sabihin, partner ka ito pa pala na nangyari ng mga arog kayo niyo. Mas, ang degree lang mo niya, mas grabe mo niya. Ano? Actually, partner, kung haputon mo ako lang para adal ka kung sa Mayon Volcano, historical accounts, sabi ninda, ang kung natadang Mayon Volcano, perfect symmetry or cone shape, dahil sa characteristics kan sa iyang eruption, na minaanong na yun, ma-phreatic, pag phreatic ma-volcanian siya, so mga makusugong baga partner na turon, tapos ma-simmer down siya sa strombolian. So lava fountain flow, naman, tapos lava lava flow. fountain. So pigka-crack niyang slopes niya, bubulungon niya kang lava flow niya. Self-healed. Yan. Kaya, yan sabi ni the late Ed Laguerta. Pinilito ka uron. Sa P-box. Urun ko yung pyramid. Para paliwanag sabi niya, ang mga daga, ganyan, mga basaltic, mga araw-araw ka mga names niya na, yan nga, hali yan sa araw kayo ni, araw kayo ni. So, in other words, talagang, yun ang Mayon Volcano yaon dyan. Ano ma'am, nangon yan, pigpapakinabangan tala na The Majestic Mayon. Pero, ang sa likod ka yan, kung gurano ka dangerous ang Mayon Volcano. Minsan nga ni ma'am pag ang Mayon Volcano abnormal, sabi yun bawal diyan, no man's land diyan. Tapos pig-criticize ang government natada ay nababantayan. Sabi ko, naninduaran kung gurano kalapad ang base kang Mayon Volcano. 20 kilometers partner ang base niya. Base lang. Oo. Paano mo mabantayan ang 20 kilometers maski pirang batalyon ni army o police dahil kayang bantayan? I mean, kung dahil mo aram, makala mo, arog lang yan kadali magtarap. In fact, pag yaw ka baga duman sa may 6 kilometer, katay mo na sloping siya. Iyo mo ma. Plat man. Kari man sa nabaga, platay mo nung pansin. Garo luwi-luwi siya nag-ano Para mo naglilipot na. Mamamati mong na pag medyo pa arog na kaya ng ang Mayon Volcano. Sabi ta nga ni, aram mo ma'am, may istorya kami, quickly lang partner. Pag media manahali kang Bicol, ipi-prefer ka ma'am kan mga media outlets naman. Aram mo kung ano pa ang rason. Takadakla na medyang halidigdi, tatao magsurat, tatao mag-report, ninggabos na klaseng disaster. Yan, sa to. Nag-apply ako kay Tulam, sabi ko sa kuya,
O, nagsusulat ka, sabi ko, opo. Saan ka? Sabi ko, Legazpi. Oh, okay. Sige, bukas doon ka sa ano. Dahil hinabot kung saan ka nag-graduate. Doon ka sa Quezon City Hall ka muna, doon second floor. May ganun doon assignment mo. Sa'yo yung FIBO. Sabi ko, okay. So, medyo ano man. Pero, siyempre, pigaano talaga ini-ingest. Pero ang reality is, saro man kan mga, nagtutubod ka mo po, ma'am, na ang saro kan mga dahilan kung nata ang Bicol region, matagruso ng ang progress because of location, tamam na araw kita kayo, vulnerable Yes. kita sa ano. Sara sa facto mo sa... O yan sa tuya, kumbaga, name it, and we have Yes, all. name it and we have it. Iyo po baga ma'am. So talagang tamang-tama po ang pagsasabi mo na talagang dapat araw kayo ni partner baga. Minsan ang iba nagsasabi, natangit na mas accurate ni ang Japan kung So, mina Japan forecast ng meteorology. bagyo. Actually, mas accurate ang Japan. Bako man dahil matibay sin na mag-forecast na. Kundi ang forecast baga ninda, mas dakol sin ng pinagkukuhan ma'am ning data. Ano po ma'am? Sources. Halimbawa, inibaga partner na nangyaring ining opong ni ining tuminama sa tuya. Kung hiligon mo ang tracking niya so inot na forecast, tatamaan ang Bicol. Iyo. Kaya nagkangaranin na siya, ma'am. Sabi kang pag-asa ni ba ko yung sabi, may high pressure digdi sa may ano, may parte kang taas kang Camarines na inibud ano dig sa ano nadain na penetrate ni Opong kaya siya nagsubsob. Kaya duminal da sa mas bate pa siring sa Mindoro. In other words, because talaga of technology, ma'am, technologies that we have, talagang sabi mo nga ni, tama na ito, ang forecast ha, medyo near accurate, if not accurate na, samantalang ka ito, matangad ka lang, garo, makusog ang bagyo. Garo, ang paros, araw na kayo ni amihan na. Pero ngunyan, iguana nin mga pang-measure, pang-so-call. And sa Japan, baga ma'am, naroon naman doon, so, partner, so, 2011 itong earthquake na makusugon. Na kung day prepared ang Japan sa mga instrument ninda na ma-detect ang earthquake, mas grabe partner sa gadahan. Iyo. Actually, sa ko yung master's thesis, ma'am, yung pag inadalan ko, tas nahiling ko itong araw ko ito na maski seconds lang ang ano ang na-i-advance so information na makusog ang earthquake. Halimbawa, sa mga nuclear facilities, nag-lock na, so dahil na nag-leak, so, di ba? Mga araw po kayo, talagang dakulaon na bagay ang Iyo. teknolohiya. Kaya talaga, ma'am, pag medyo pobre ang sarong nasyon, medyo disadvantage. Behind man. Okay. In fact, ang nag-eskwela ako sa ano sa Netherlands, ka Yes. masters ko. And then mayroon kaming nag-visit kami sa parang mapping agency ng sa Britain. Yes po. Doon ko nahiling na 30 to 50 years kita behind. Okay. Medyo, Ibig sabihin, medyo- in fact, nung nagtapos po ako kang masters ko, pag uli ko digdi, dahil man po akong nasasabutan. And only after 20 years, tsaka po ako naging relevant. Ang iniskwelahan ko, including po ining mga tataram ko. So, Iya ma'am, garo mo ng pag-abot mo, garo disoriented ka kang nahili mo. Di mo lang sasawa. Kung applicable ba? ba? Iba man duman so. Totoo yan ma'am, totoo. technology yan, una doon. Yes po, Ayun. totoo. Ma'am na pag-adult tamam ini mga pag-identify ka mga hazards or mga danger zones. Paano tamam na ihakaskade din sa mga LGUs mga partner na iyo ang kapartner ta at the same time yung katuwang ta na mag-implement kay ni. Paano mo ang coordination ta kung sa kasakali? Iba pong mga agencies like FIPOX, Opo. Pag-asa, NAMRIA, National Mapping and Resource NAMRIA, Information Authority, na and with in partnership with DOST na pinupundohan ng mga research. Kaya po nagkakaigwa ki mga geohazard maps. And then ini po pigagamit man po sa planning kang mga LGUs. Yun, Kasi po pag nagpaplano po ang mga local government units, iba pong nagre-review kayan, inipiga po na Provincial Land Use Committee. And nagtutukaw po dyan, gabos na ahensya kang gobyerno. So, mahagi po sa indaang approval. Ang recommendation po. So garo partner garo kombinasyon kang kadakol ng mga agencies involved Yes. sa disaster, PVOX in itself so duman. Pag-abot kayo ma'am, ano ang manera na sa mga LGUs na para mainling ta na ini talagang mga plans na ini mga findings ta na i-implement din da. Ang implementation tool na kaya, ang police power na dyan, itong zoning ordinance. Like, okay. halimbawa ngayon iba nag-exist niya establishment na hazardous duman sa urban. So pag sinabi na ini residential area na or commercial area,
tatawan na ki ano mga 5 years na mag-move out na. Mm. So tatawan man yan ki land use allocation kung saan sila ma-allocate. Yes. I-relocate. I-relocate yung ano. So aro kaya po ang sa planning. Mm. In fact, kasi po yan na mga national ano, yung mga National Housing Authority, yung mga housing project NHA, ng oo. government. Based po naman sa study ko na dahil pa rin po ang naplano kay itong panahon na nasa hazard area, Mhm. risk hotspot na pigapod ko. Mhm. But yung mga criteria and ano, so yung recent nagluluwas na digdibaga sa ano mauraro ng ginubata. Oo, Ito baboy naman to partner, ano? pataas baga dyan sa ano sa taas sa Legazpi. Iyaraw na duman kasi nagluluwas po mas lesser po yung risk duman sa areas na ito. Mhm. Diyan sa southern barangays, ma'am, na Sa southern Palangka. barangays. Kaya oo. ito dyan, iyan na igawang mga socialized housing projects ng government. Kasi pigagamitan na po kang technology din ang pagplano. Ayun, may technology. Pero ma'am, ang intervention. saro ma'am po dyan na medyo mamundo. One time partner, sarong banggi. nagiling po ako ma'am. Nagiling po ako ma'am kan sarong documentary ning sarong istasyon ning radyo ay ning TV. Very relevant ma'am. Bigpahiling niyo po ma'am kung pira ang housing project ang gobyernong nasayang sana ma'am bilyon ng halaga. Dai man ni nag-i-restart partner. Mahiling mo sumangarong pig nag-aerial shot. Nakulunod partner na mga 2,000 na harong, 3,000 Units. Pero, ang nag-i-start sana mga halangkaw ng sanggatos out of 2,000. Sa housing Kasi ang units na nangyari, ang hururunda, garo community ma'am, garo may trabahong pwedeng makuha, nag-create din may panibagong- merkado. Dai man itutulos na ibugtak. And dai na naibugtak, kang dai na nagdesidir magbaralyo. So garo iyon namang saro pang problema ta. Garo sa support niya. Yes, kasi dapat sa planning may pigapod na short term, medium Yan, term, and yes, long ma'am. term. Yun. Like igo akong igo akong na sarong LGU na kasabay ako duman sa nagplano. So Opo. kung pig-aanalan may ang sitwasyon, yung present land use ninda, nagluluwas na dakulo ng subdivision to Nagibo. So pag kinompute me yung 10 years na projected population, dahil Opo. kaya konsumuhon itong mga residential or subdivision Okay. na mardakulong lugod ang nasayang ng mga agricultural lands na dapat na nagpo-produce pero na-convert na into ano. So that's why kang 2030 nagkaigwa na po ning guidelines. So actually aki pa po ang planning ta digdi sa Pilipinas. Unlike po sa ibang ano. Pag sinabing aki, ma'am, may mga day pa na ako foresee din ako forecast na mga pwedeng mangyari. Ikaw po actually in fact I just completed my research commissioned by DILG. Opo. Yung hiring and positioning ng ano yung mga environmental planners na mag-lead na dapat kaya mga MPDCs and CPDCs provincial Sa mga municipal planning and planning city planning dapat officer. po, mga licensed environmental planners po. Mm, Hanggang ENP. ngayon, may mga LGUs pa rin po na wala ni sarong environmental planner. Ang sabi man nila, wala man sila nakukuha doon sa munisipyo nila. Isa ba ka, warang kay Plantilla, warang... Tapos ang problema nga ni partner, ang ibang mga proyekto ghost. So dike baga. Oo. Ano mo, isigwit ang dikit. Asaro kang dahilan, Ma'am Tabi, kung nagsona na si Presidente, si PBBM. Itong 2025, Ma'am, apak pa mangga siya, ano siya, ayos sugaan mo niya, Gaan, 2025. Nawala, Ma'am, sa mga flagship programs niya, na among them are dams. Mga dams partner, mga mega dams. Nawara aning pundo, kaya siya na, yun ay nang resulta. Anyway, at least may maray man na resulta. Dahil na-mention ko na yung partner, tapartiin ma'am kang planning di ma'am, big para paralano mo, arug-arug kayo. Tapos, Wala bisa din. Ano? nga mo, dakulang population niya on dyan. Pero dapat igwaning dike dyan, tapos daimaning mangyayari. So, in short, manggaro, it appears to just simply be a vicious cycle. Pag nagbabagyo, inan mga dating biktima, inan mga vulnerable areas, inan bigba, hinali na dyan sa mga tao, after a while, nagbaralikan, binagiraray, naroot giraray sa mga pagrugaring mga etc. So
sa ini ni Ma'am pwede tayo attribute kultura. Kultura, ma'am. Oh, sa kultura po. In fact, baga, pansin mo baga sa mga palabas sa TV na naglalangoy-langoy pa. Parang enjoy pa. Ngiririton pa. Oh, enjoy pa. In fact, yung individual, yung tao, medyo pwede tang sabihon, pwede ta i-frame na resilience na sinda sa mga pangyayari. Siguro, Tuod na. tuod na or banol na ako sa problema. Na dahil na sinda affected. Aram ninda na maski inabutan sinda ki kalamidad. Wala ning harong, may matabang, masusurbay, makakapalit sinda sa dati nindang. Kasi yung dati ninda, developing country magiraray, di ba? Pero ilingon mo man ang spirit kan mga Pilipino, kan mga Albayano, compared mo sa mga abutan na pagbabaha niya, pag bagyo niya sa ibang nasyon, nagkaka Kaburlaga. Dahil hindi na kaya. Nasisyak. Pero siguro kung daraw sinadigdi sa kita man ang daraw sa ida. Parte na naman kang pigapuntang resiliency kan mga Pilipino. Kung araw ka ng mga sitwasyon. The spirit is there, yes. Resilient. Daring bumangon. Pero resiliency maybe sa hindi ko masabi resilient yung environment. Yung maybe yung adaptation adaptation kang tao sa environment somehow na-adapt na ninda. Nakaka-adjust na part mo naman. Ano ba? So, CCA/DRR, Climate Change Adaptation, Disaster Risk Reduction, Yes. yun ang mantra na In fact, bagabang siguro aram mo po yun, tayaong ka dyan sa field na yan. Ang naging model partner kang Pilipinas pag-create kang NDRRM, Albay. Yes. Ito ba ito nagpunin ng Apsemo? Albay, si then Governor Joey Salceda, picture champion ba kaysa sa mundo? Because igwa kaning chance ang may eksperimento inita. Igwa kaning laboratory. Albay ang laboratory. May model. May model na actual. So, mga nangyayari. Oo. Pero sa kabus ma'am ng mga natural calamities na minatama sa tao, ang pinakang difficile talaga ma'am na pag-andaman, buda ang earthquake, ma'am. Yes, kasi dahil dahil mo siya maarama na No arin exactly. Ma-strike. Unlike bagyo. Aram mo na dahil pa naglaog sa part ng Maaraman. aram mo na may bagyo. Buda araw mo nang araw ka Nakaka-prepare ining ka na. yes, araw ka ining season, araw ka ining Yes. months, oo. Pero ang linog, Iyo. dahil mo prepare na Iyo. una mo na Tama. lulula ka sa ito para naglilinog. Kang nasa Manila, kapag diskara ni di Dr. Ted Isguera yata ito, paano niya kung mangyari sa Metro Manila, pagkapunta ma'am na Big Bang, Yes. intensity na, yung mga 7 point something, Yan din ang the result, totoo yan mga kan ma'am, may mga posibleng mangyari ka na. Kita ba nasa piyapod partner na Pacific Rim of Fire ba yata, no? Earthquake. Earthquake. Earthquake belt. May bigapod po kasing 100 years return period. Return And period. based po na sa mga geologists, hinog na po. Pag sinabi mo na hinog, anong gusto sabihin mo? Dali nang po doon pa. Hinog na. Actually, Anytime. Sobra, yes. Anytime pwedeng mangyari. Actually ma'am, kung nagtrabaho po ako sa Nasa peak Manila. na kita. Nasa peak. Yes. Sa Kaya nagtrabaho ako ma'am sa Manila sa Nasarong National Newspaper kang 1990s, mga 91, 92. Igwa ko ma'am sinurat na na article na ang title Crustal Unrest. So sinurat ma'am ni Alcaraz Dumansa kung siya ang primerong commissioner partner kan pinapod na kumbol ng unyan Fibolks. Commission Nagsurat siya ma'am na pigaano niyang every 10 years. Araw kayo 10 years na ini may linog, araw kayo ni wara, araw kayo ni garo years of quiescence, crustal unrest ma'am. Big-continue ko ito ma'am, itong article na ito, renevive ko, tapos in-interview ko si Alcaraz, that time, consultant na lang siya campaign. So dating DNR secretary ni? Bako, Alcaraz. Okay. Si kaito pa. Kaito pa, okay. Delphine. Tapos, pinadala ko ma'am sa dyaryo ko, sabi sa kuya, original mo ba itong story? Sabi ko, opo, kinuntinyo ko. Nakausap mo ba ito rito? Sabi ko, opo. Tapos, sige, seryoso rito, pinag-usapan daw. Tapos, 1 week na, sabi sa ko, Sir, pasensya ka na kasi nagdidesisyon dito ng mabigat kung ilalabas to. Kasi ma'am, ang implication pa lang kayo ito, baka daw magkaigwa ng
Panic. chaos, panic sa Metro Manila. Dito it did not see print. Dito na pa. Actually, pwede ta siya i-relate sa ano sa role ng media sa DRR. Yes po, ma'am. Dakula po ang role ng media sa especially sa ano sa emergency and response. Yes. Na after nag-strike baga kasi actually minsan pag may bagyo baga kaya may election di ako nagdadangog sa radyo ta na-nervous ako ta dari baga pirming ko na ma-determine ka pirming emergency na ang pagtaram ng mga ng ibang reporters and in which na noon hindi pa po wala pa masyadong policy ito yung hindi pa very clear yung policy ping-mention nila sa mga nagadaan may implication po bagay may impact pamilya kaya ito dapat may validation that's why dapat po baga pag may mga incidents, mayroong incident commander dyan sa tama po. And yung clearance sa mga information, dapat maagi yan na-filter. Kung pwede, i-filter muna. Pero alam mo, ma'am, ang saro dyan na dapat mangunang ma-educate dyan, sorry, mismo minsan ang iyong tagapag-asa. Kapag sino mismo no na-interpret, ma'am, yun minsan, ang tracking na ito parang yung tracking to ni Riming. Ito sasabihin mo, May kayong comparison. ito tracking to ni Christine. Di ba, medyo? Yes, kasi po, sorry to say, pero kang napadaraman ako kang Bicol University sa pag-eskwela sa basic meteorology. Pig-explain po duman na sa UP, IESM, na ang pigagamit na pong technology okay program po lokal. Yeah. So para pa siyang software sa Iya po, ma'am. na Totoo. pig daradig di sa tuya tapos pig modify. Unlike sa Japan, sila mismo so nag-program. So mga program na pa. So kita hanggang ngunyan wala pa man talaga ni sa Iya, ma'am. program. Yes, ma'am. Totoo yan. Actually, saro kang kadaklang kambi ko kuantang data Japan. Yes, ang mga ano kang Japan partner. Actually, pag ako man di ako nagdadango diyan, naghihiling, nagsadiri man ako ni plating-plating. And sa Japan Met po talaga ako naghihiling. Opo. Ako ma'am, sa Pag-asa, sa website kang Pag-asa, safe na yan. Kaya lang, kahit pon, ang pagbasa kasi kang weather bulletin talaga, kahit pon, may kabatiran ka talagang Yes, tama. may mga technical. Akong dai, ma'am, ako baga, maski sa klase ko, ma'am, piglileksyon ko po yan, sa kaaluhin ta baga partner. Yeah, totoo. Kung anong bagyo. Actually, ako nga ni sa totoo lang, iting umpong. Ako talaga nagtataram, sabi ko, garuda kita lang makakalaog sa mata kang umpong. Talagang hiling ko. Ang iba po kaya, ma'am, ang nangyayari, madang nganing bulletin na alas 5 nin aga, iyon na yung daradara yung dambareta. Lalo sa ordinaryong paradangog. Anong yan? Haday pa man nga matama. Kasi, kang nagbareta ito, 10 kilometers per hour lang so speed or so velocity. After 6 hours, biglang nag-20. Di mas madaling maabot kung saan siya. Mga araw kaya, dapat talaga tama ka ma'am, education man talaga po minsan. Ako minsan, nag-habit ka, dahil maning basihan. Yun, totoo. Minsan, abo mo nang, lalo na kung fake news ka, abo mo na lugod ng para, sabi mo baga ma'am, abo mo na lugod ng paradang. Di ba kung ano. Nanininervous po kaya ako pag Pero ma'am, magayon po ang partner ang sabi ni ma'am na yun na nga niyan, nangunyan, medyo moderno na kita ang mga pag-forecast ang mga planning. Talagang bako na lang bara-bara ba ma'am siguro ang sarong diyan medyo downside yun na nga niyan ang implementation ma'am tapos ang compliance kang tao na hinali mo na siya duman sa danger zone partner hinali mo na sa gilid dagat dapat ay nag-start diyan 20 meters from the shoreline paghiralian mo pinadman mo sa evacuation site, resettlement area, mamukat-mukat ka after 6 months, urot na naman. With this partner, madali lang. With this ma'am, ano po ang nahiling mong sitwasyon in the future? Medyo mag-mitigate ba? Mababawasan ba? O baka mag-escalate lalo yung pigapuntang pag-identify sa mga disaster? In preparedness ta ma'am, ano kaya ang mahiling ta in the future? Knowing this na grabe lang intervention sa pigitao ta, lalo ikaw kitang partisipasyon sa akadema. Yeah, actually, yung risk, pataas yan. Pataas ang risk. Hilingon mo na lang sa aspetong dati ang bagyo pasaro-saro pero ngunyan surunodan. Undi average sabi partner ma'am, mga 20 ang average per year yata ng and ano rin ako nakita niyo ba doon yung kuan sa nakalimutan kung ano yung nag-publish na hanggang signal number 5 na
Iyon po. Di ba Siguro nahiling yun talaga. Oo, kaito, madagugman kayitong Oo, siguro. Baga, gari ulukan ka kaito, buwa ka kung Oh, sabihin, patindi ng patindi mga ano. Yes. Nagto 200 baga partner. Sagod mo niyan si Yolanda ma'am sa tuminama naman sa Eastern Visayas. Ang record ma'am kang mundo is siya pang the strongest typhoon ever to hit Recorded. land. Oo. Sa Nari ko partner sa report mo pang SDG ngunyan sa climate change. In 2024 is the highest na na-record kita na grabing init. Iyo. Yes. Nailing ko sa report kang Iyo, partner, SDG. Nakita ko na ba? Okay ma'am, thank you very much. Paano kayo ma'am oras na hanggang 12 o'clock po paano kita? Sige ma'am, paano ma'am kung anong tugon mo sa ano dagdag pa para information. Yeah, actually, papasalamat po ako in behalf po sa Jesse M. Robredo Institute of Governance and Development. Salamat po Maray sa pagtao sa mo yung oportunidad na makashare man po sa dikit na kaaraman. Salamat po. Okay. Sana mag-take Sige, to kay partner. ma'am dakulong kitang mga ano. Iyo. Sige. Di partner man ang sendo. Di partner. Hindi pa po si Edgar Baramer nagpapasalamat kan sa intong pagkatabay hasta sa masunod na Miyerkules. Ang sa tuyang guest si Dr. Ana Marie Abante kan Jesse Bredo. Ako ma'am po si Ed Matera, salamat po. Hasta sa masangling Miyerkules. Good morning, good noon, sa Gabas. Sa Indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indocan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang satuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. An oras hatod sa Indocang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax.